luto na. Wow, sarap naman. Wow, sarap na. So ayan guys, bali tatlong ingredients tatlong recipe ang ating iluluto. Ito yung adobo. Ito yung ipiprito namin with crispy fry. Yan. Tsaka ginisa sa kamatis na may ampalaya. Masarap yun. Ang dami pala itong native. Oh. Sarap, mukbang. Laban na naman. Mapapalaban naman sa Timosay. Baka walang makita. Kamusta yung sugat man tay? Hapde? Hindi na ako magsimula magtinggaling na. Maglabas yung dyan, palaka. Okay guys, unahin natin iluto yung adobo. Natin ng lutoan. Walang luya. Nagbakod na eh. Sa akin natanggal na rin nila dyan ko ng main. Yan, yung mga bullfrog ang ating iprito para masarap. Para malaman. Para mangkuko. Ito man na, nagdakkel pata na. Kasya kaya yung kay tayong daw to. Okay. Nagsatsamot daytan. Okay guys, lagay na natin ang ating Kaya Ayan na, meron pa pala. Minsanan na lang. Para sa panito. Sa? Ay. Kaya dito naman tayo magluto ng ating prito. Nagkakayang danan na eh. Palaka. Huwag nyo na lang pansinin yung kawali natin guys. Antique yan. Lito. Katatambok ng puwet. Piling muna kayo dyan. Mantika kayo ngayon mag-piling. Ayun, may isang buta. Daw parang kalunte. Check ulit natin. Naka-split talaga yung isa. Wow, sarap na. Baka ito mauna maubos Kabango. Hindi na yan siguro. Magkano to, Tay? Hindi ko alam. Kakayang lang yan. Ito Baka kadkadal na ako. Yung kamayaw? Magpindaw. Magpindaw yung loob. Ang cute ng bahay ni Gardo Bersoso. Kuya Dan. Okay, next ano tayo? Next recipe.
Ginataan. Ay, ginataan. Ginisa. Ginisang kamatis. Bali yung adobo guys, nilipat namin sa kusino nila ng Tiligaya. Marami kasi kami iluluto eh. Ito ang gusto ko. Hindi sa kamatis. Ano? Masarap? Masarap? Opo. Manghang? Hindi makunat. Sabihin mo kung luto na, hindi pa. Sarap. Parang manok parang Jollibee. Mas masarap pa yan sa fried chicken Lasang Jollibee. Check natin yung adobo dito ka Tiligaya. Wala pang pangdo. Ay, wala pa ba? Sa mga ante? Bakain mo natin pa. Madi kayo lamal-malpas ditan. Bubungal. Para kayo magpakasala. Busy ang mga taga-balatan si Boy. Ihatid naman natin to sa nagpiprito. Hey. Laga kayang talaga sila. Sinapit ko na nga yung isang malaki. Sarap ng native. Lalo siyang kulay dilaw. Oh, no, inggit na naman kayo na. Madonna, inggit yan. Inggit yan, si Ate Madonna. Uwi-uwi ka. Bigyan mo sa bag. Baka wala ka nang maipong kwan dyan, ginaprito at agkarakudot damal. Nay. Madi. Ay, maunang mauubos talaga to. Hindi pa gatikim yung nagaprito. Nakatikim na yan. Ano, kanya-kanya? Kanya-kanya pa pa. May ano nanti, lagayin ko dito. Kanya-kanya pa pa? Ano tita, kamusta ka naman dyan? Ito. Buhay pa. Ayan, lagyan natin na ng toyo. Tawyo. Magusuka daw. Yeah. Tama na muna. Na? Kabango. Na, nag-imasan na eh. Guys, bali dinagdagan din namin ng nilagyan pala namin ng konting ketchup tsaka Skyflakes para lang lumapot. Sarap yan eh. Naman. Wow, sarap ng ating prito. Wow. Kay Balong. Uy. Nakain mo na yung kwan, 3. Isa na lang. Ito na. Wow, sarap naman. Ang palaka. Tatakam na iba dyan. Huwag mo ilagay lahat. Ayan ang lutong luto. Luto ng Tiligaya. Uy, luto ko to. Ha? Lagay mo na lahat. Hindi kasya. Hindi magkasya. Kasya yan. Hindi ka magtugugo. Di lang sa gitna, huwag niyong lagyan na. Antay, baba mo yung sili niya. Ay, nasili Hindi na kunin mo yung mga sayo.
alam ko anong unahin ah. Okay. Sige. Ang paglagyan ng plato. Sige, papas. Nay. Ulam ko na isang recipe. Isang bakulot, no? Doon ata yun, no? Yung ang kulang na lang yung may ampalaya. Parang ganito din yun, oh, kaya lang may ampalaya siya. Saya man dati sa akin. Tukulan man ah. Mm. Isa lang eh, kamo. Isa lang. Wow! Direct na. Napabulak tuloy ako eh. Saan si ano ay, nanay? Ayaw niya daw ng palaka. Pati daw mo ng palaka. Ano Saan, ito? Native. Gusto niya yung native. saan yung natagaan kamay ay? Ayan o. Okay. Kain na lang. Kain tayo guys. Ang sarap po. Kain po. Sakto ka ng bags. Doon ka nang tayo. Kain magkain. Oh, bawal kayo sana eh. Bawal yan magkain. Yung. Pampapogi yan. Ni? Nay, sayang. Kaya po. Ante pa yung erin ako dyan. Pagbubuan. Pagbubuan yung ano. Arasa. Sila nag-ano. Pagpasarap. Narangan nyo na yung kamera. Ay! Tapak mo na rin yan. Excuse me po. Ang susunod mo ka. Kilala ka ay. Ano daw? Oo mo nag-genat eh. Tutuyo yung kwan. Hindi na sabi niyo. Trabaho yun. Lagyan mo pa ng ano sa loob. ang plato. Okay na. Ani lang muna. Ay, saan yung ketchup? Hindi siguro yun. Alas 2 ako kagabi natulog guys. Ngayon alas 2 din ako magtigil magkain. Anong oras na ba? Hot. Ay, kalaki. Ay, napili niyo na lang. Ay, Long, gusto niya yung prito. Long wala na yung malaki. Tayong nakuha yung malaki. Magkaya nante. Adobo, Magkuha lang ako at mag-ala ano ko. Mainit. Allergy pa naman ako sa Para puto. magkuha ng kanin halo. Ante, yung ulobo. Wala man nga rin kayong sausawan. Oo. Sawang ka pa. Suka, ano may sili. Dito ka nante. Sino Dito ka ante. Long, dito ka long. Sinanay mo dito. Dito ka lang oh. O, para maliit ka. Kawal. Sana. Magupo ka nante. Ano ito? Hindi alam ko anong ulamin niya. Lagayan ng Hindi, yung Ang platong tarunsang. may native na. Meron pa. Ay, niluluto. langgamin tayo dito. Yan na lang muna lagayan ng ano. Rat! Kuha ka na lang na isang plato doon yung hindi niya ginagawa. Rat! Kain ka na eh. Kung Kakagulo kain na ka guys. Gulo na. Kiligaya, gusto niya lang Lagayan dito ng yung ano. native. Dito ka na oh. Hindi dyan makapurma nga rin kakain yung isa. Kaya mag-ano na dyan eh. na. Hmm? Ay, Banggaan na kayo. Ha? Banggaan na kayo. O, Lipat diba ang gulo namin? Kaninong plato ito? Kaninong plato? Wala. Kakagulong. Sarap. Puro prito man sa'yo lang. Paborito niya. Ay, na lang daw ulamin Sabi niya. ko, lagyan mo ng ano pa? Ha? Kain tayo guys. Nakamasa dyan. Yan kami. Ay, pa kayo mong ganito, adobo? Alam mo ka. Mag-ulam ka dito, ante, ah. Ikaw Mag-ilaw ka nagluto, dyan mamaya. Talaga. Sawa. Anata ni Anata data. Wala. Lagayan Lagayan na lang. naman yung plastic ko. Yung kayo nung git ko na. Paglagyan nun, no? Ano puno na? Ay, puno na. Panggang stress yan. Ba't kang ilaw ko at mamaya? Uwe. Kahit walang ulan? Kahit na walang ulam, may narutor doon. Kala liwaliwanag. Lahat na router na? Yung katabi ng kay Gretchen papunta sa tatabing kalsada. Ay, doon ang mga... Yan. Yan naman magulan. No, balong ko dami pa dyan sa ano niya. Oh. Pero maliwanag. Maano siya, mapansin mo. Kaya, kaya mo lang pa, ganito. Pangkat na nagtatati. Wala yan nga pala. Ito? Hindi. Sarap.
Susukat pa rin ito kasi sa tao. Wala ka sana. Punta na. Pagkatulog ka dyan kanina, puro palaka. Hindi mo makakain. Pag-uwi natin kagabi, Pupukul na yung pawis. pwede naman kasing ilipat yan dito, extensionan. Abi siguro ni Kuya Dang kagabi na nakatulog tayo. Awan mag ito'y babae na pandak na tinaruga na. Hindi makakagat. Nung natulog kayo, marami siya nakuha. Pangatlong balik niya na yun. Papa ako yun. Tuwa po ah. Tama nakasuble. Sarap niyan eh. Tikman naman natin itong ginisa. Ako sa adobo pa lang. Hanghang ng adobo. Ako adobo pa lang. Ayun Bagyo. Kainin mo pati butaw. Tikman man tayo prito. Lagyan mo butulong oh. Parang native lang din. Parang mo lang kinalasa. Sam. Lagyan mo ng suka tao. Kanghang. Ha? Lagyan mo ng suka. Hindi na siya. Lagyan mo ng suka. Salamat sa Diyos. Number ko guys. Maingay. Guys, number ko. Ayun. Maedit pa ba yung tulong? Namin ano na bukon, di arata. Pati kita. Kusana ka pa. Medyo ano, kain tayo ng ano, Palaka. Hindi nga po yun. Marami Juan, mahuli namin. Hindi ko yan. Inget. Meat coffee doon siguro. Bigat. Ito lang. Kuya chat-chat ko ng mga kadaming talaka. Kumain niyo. Ayaw niya. Narte yun eh. Pero kung siguro sinabi mong manok at hindi niya nakita yung mga ganyan-ganyan, kain niya siguro. Wala rin nililinisan na nakaprito. Hindi yung binigay niyo anong sila Gabin ay. Gabi siya. Ano pala ka? Gabi na sila ma. Siya ko sabi ko chicken kay ayaw naman. Sabi niya, sarap daw ng kuka. Saka nag-ilaw nun dan. Ha? Nakaraan. Ito? Doon sa saudulan din namin. Sige doon. Alin ba? Dami pa yun. Lagi nagpilit ko ano yung kanin ko. Bahay niyan dyan. O, bili kanin nun. Bili ka sa binti. Tapos sa binti mamaya lang. Ang sarap. Hindi gagawin na ba ng daw? ng ano sarda? Wala ka? Kain. Ganda mo kang talaga. Pagdating ka. Marami pang kanin dito. Tagay. Ang kakain? Tubig. Yun lang. Yan ang balay. Ka na? Kung sana yung ulo ng native eating tad sana natin kanina gawing ginawang yung pangalan lang? Kapag kalamani tama lang maglalita. Wala. Yung mga itim. Paano yung mata niya? Yeah. Yung katawan niya lang eh. Tagtagin mo ba mo? Ano yun? Apa mo? Kapag tapos sabi mo tama lang. Mali mawala na. Kumalim ka. Lagyan mo dyan sa likod yung plato. Ayan, sige kain pa more. Wala nang tayuan, wala nang imikan. Kain mga katakma. Kain mga kakoka. Mga kapalaka. Kung nagluto din sa adobo. Alam mo nakita mo. Sinawa mo sa amin sa tita mo na yung nalatik mo yung huli.
ano? Ito? Nasa may baes na yan, oh. Mangga. Ang sarap ng native. Tapos yung tagal, nag-aalap. Ipos yung parang galis ka na naman. Yan siya. Ayoko na. Malat ang adobo. Sarap din tinulan na yan, ano? May dahon pa lang ng ano. Hindi. Guys, Ay, pugot ulo. Lagay mo na nanggal na. Ay, tubig mo lang. wala, nakatubig. Walang tubig doon sa inyo? Magina lang isata. Walang ilaw. Ha? Nagagalit ka. Buri po. Paano nakadulog? Galit agad. Ito daw. Hindi ko pwedeng sabihin ng mga. Kasi mo talaga siya. Masigaw no. Ano? Laki. Nasama kita kagabi. Kunti lang. Sino pa? Ikaw, buti lang tagabit-bit. Gusto ba? Tapos na. Ano? Ayun na, naparehan na na ay. Minum ka na tayo. Wala na. Yung may nakita ko, nahulog sa Kunapon kilig-kilig din ko. eh. Nakasalang. May nakita mo. Nahulog sa kilig-kilig niya nag-chat dyan. Oh my God. May nakita ko nahulog yung buhok. Tanggalin natin. Ano yung kay Balong? Nahulog yung kuto. Ba't Hindi niya pa kasi kunin. Putol-putulin niya pa din. Sige, banat, balong, banat. Magtangag iya tatil-til mo. Natugtuan mo ako ah. Nalpay ka kung matatay. Ano, nagkuripas-pas na. Kasabay niya yung palaka nagaganon. Baka nalayunan ko naman. Siguro yung, kung sakali man siguro, ay siguro yung mga palaka na yun. Hindi na natin, siguro natuloy yung kainin nyo. Tuwang-tuwa siguro yung mga Yung palaka. ulok pa. Bako naman ito sa Buti kung makain pa yung halimbawa sa antipasay na pinagbutuan ni ate oh. nadali yung batok niya. Kasi ito pala yung isa namin putahe na late lang ng luto. Ayan. Ito naman is inampalayahang palaka. So, tikman natin ang luto ng antipasay. Dami ng halo. Dapat tuwing pakilala ng putahe, ito na po yung palaya namin. Sulit sa Puyat na. pagdating sa dulo yung kokak. Try Ito mo, po yung try mo. adobo namin. Maalat lang. Ito po yung aming adobo. Kokak, kokak. Ito po yung aming ginisang ampalaya. Ay, ginisang palaka. Kokak, kokak. Oh, pagdilaw lang sa buo. Parang native naman. Ay, istumot daitan na. Santiligaya nag ano. Babae na Kala namin tapos na. laban na. Pasubulay. Kain na po. Pangalawang plato mo din nanti ah. Itutuloy pa pala. Kaya ko ayaw mo na. Kasi puro lakad siya eh. O, ayan mga kakokak. Kakokak. Sana ay nabusog po namin kayo sa aming palaka episode. Hanggang sa muli. Kokak! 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 Kokak!